But I was taken aback when I saw him going downstairs, looking at me intently but with a little concern. Natigilan pa ako sa kinatatayuan ko at nagawang hintayin ang pagbaba ni Tristan. Nang sana nasarap ko na siya, doon ko lang nagawang tumalikod at binalak ang balikan ng pagpipaint. Ngunit nauna pa siyang huli ng palapulsuhan ko. Hindi ko alam kung haharap na ba ako at mabawiin ang kamay ko sa hawak niya. Ngunit mas lalo akong hindi nakakilos nang mula sa palapulsuhan naglakbay ang palad niya upang tuluyang sakupin ang palad ko. He intertwined our fingers and did not even mind if I spit fire on him. My heart raced more when he pulled me closer to him. I am sorry for making you wait. I know you're hungry. I'll cook for you. Banay ni Tristan na bigkas. Hindi ko alam ngunit tila nakawala ang maraming kulisap sa tiyan ko at tinangay ang katinoan ko. Ang tingin ko, napuno rin ang alitap-tap ang pulso ko nang marahan niya akong hilahin patungo sa kusina. Magaan niya pang pinisil ang palad ko. Likod niya ang kita ko pero hindi nakatakas sa paningin ko ang matipuno niyang mga balikat na labas sa suot niya na sandong humahakab sa kanyang katawan. Hinahayaan kong tangayin niya ako at umakbang din sa bawat pagkakbang niya habang ang mga mata ko'y pinagsasawa sa likod niyang malapad, siksik at tatingin ko'y matigas din. But then, Ashley came into my mind and it hit me. Nasa opisina pandalagat kung kanina pa ganitong ay sa Tristan. Maaaring ganitong kagandang view rin na nakikita ni Ashley kanina. I don't know, but my heart tightened a little. I even wandered my eyes downward just to see him in his pajamas. Pero kahit pajamang suot ni Tristan, hindi maalis sa isip ko na baka hindi naman pala. Kaso ang inaasikaso niya. Baka si Ashley ang inaasikaso niya. I pursed my lips, closed my eyes tightly, and pulled my back's hand out of his grip. Kulot-no pa niya akong lingon, maging ang palad kong hawak niya kanina. Kumain na ako. Malamig kong tugon. Ipagluto mo na lang si Ashley. Dagdag ko pa bago tumalikod. Ngunit hindi ko alam kung anong vitamin sa Tristan at maliksi ang braso niyang hulihin ang bewang ko. Inikot niya pa yun sa tiyan ko kaya't mas lalo akong hindi makakbang. Bumalik muli ang mga kulisap na tingin ko, naglalakbay sa aking kabuuan. He then pressed his palm softly on my flat stomach as I felt his chest on my back. Even his hot breath near my ear sent shivers down my spine. You are hungry. Period. He declared. Gusto kong magprotest at umalis sa bisig ni Tristan ngunit wala rin ako nagawa nang tuluyan niya akong tayangayin sa kusina. Binitaw niya lang ako ng buksan niyang ref at di ko alam sa sarili ko kung bakit bigla. Gusto ko na lang manatili ang braso niya sa bewang ko. My God, Patricia, you are out of your mind. Tahimik kong pinagalitan ng sarili habang pinapanood na ilabas niya mga drumstick chicken mula sa ref. Hindi ako nagugutom, Tristan. Bumalik ka na sa opisina mo. Namewang ako at sumandal sa counter, ngunit hindi niya ako pinansin. Nagpatuloy lang siya sa lababo at hinugasan ng mga manok. Natawa ako na mapakla. Hindi ko kasi maintindihan sa'yo kung bakit naghanap ka pa ng asawa. May sekretarya ka naman. Tapos ngayon dagdag pa sa isipin mo kung anong ginagawa ninyo. Mali ko ba kung naguhubaran na kayo? But I automatically covered my mouth with my hand when I realized that I was saying Patricia. Kastigo ko sa sarili ko na noong masulipan ng pagsili ng ngisi sa labi ni Tristan. Habang nilalagyan ng breading mix ang mga manok. So you're thinking we're going dirty things, Pat? He mocked and even glanced at me sideways. And fuck those eyes, which terrified my inner goddess. And those lips, which looked so delicious to taste. Do you want to come in? And probably join us, Pat? He teased. Namula ang pisngi ko at binalot ng inis. Or maybe you want some video clips? Patuloy niya, kaya naman tinakpan ko ang tenga ko. I heard him bark with a low laugh as he set the air fryer on. He even shook his head and walked closer to me. Hindi rin ako nakakilos nang kulungin niya ako sa counter. Pinantay din niya ang maitim niyang mga mata sa akin. Pilyo lang nakikita ko roon. All you have to do is to ask, Mrs. Camacho, you can barge in at any time. I won't mind, baby. If you're worried that we'll do dirty things, then knock. Kiss me and sit beside me. Bukas ang pinto. Hindi ko nisasara para hindi ka mag-alala. Umayos si Tristan ng tayo at bumalik mula sa tapat ng ref habang ako'y haplos kapusin ang hininga. At alam kong halatang pag-iinit ng mga pisngi ko. At anong kiss? Malay ko ba kung nagsawa na si Ashley sa mga labi niya? I am not worried and I don't care what you want to do with your life or with Ashley, Tristan. Just don't let my parents know about this. Isa pa si Renan. Natigil ako na may kalakasay ang isarang pinto ng ref. I am getting furious, Pat. Do not ever mention someone else's name in front of me. Just, wow. I laughed sarcastically. I am not allowed to mention my crush yet you are allowed to welcome girls into your house? Magsama kayo ng Ashley mo. Naiinis akong tumalikod at tumiretso na sa sala. Don't be so childish.
Nobody should be able to manipulate your desires, actions, or your life. Sa lubong ang kilay kong tinuloy ang pagpipinta. Puro itim na nasa canvas at tinisigurado kung anong pinipinta ko. Kahit ang matapos siya magluto at maglapag ng fried chicken sa sofa, hindi ko siya pinansin. Eat, Pat. Do not starve yourself. Then go upstairs and sleep. I'll check on you again later. Kaswal ni Teresa na sabi bago tumalikod, ngunit humarap pa siyang muli. Bumuntong hininga. And yeah, I don't mix dirty things with work. My door is open. Just come in whenever you want. Sinikap kong itutok ang tingin ko sa canvas at di siya inilingon. Sa huli, mga yabag niyang papalayong narinig ko. Umismid ako at nakaramdam ng gutom sa amoy ng manok. At kahit masamang loob ko sa kanya, kinain ko yon. Di ko nga lang sinunod ang utos niyang matulog ka agad. Kaya lang di ko maiwasang malikip ang dibdib ko sa tuwing iniisip na mananatili nga si Ashley sa opisina niya at kasama pa siya. Napaingos ako at mas lalo pa nagduda na makarinig ng kalabog sa itaas. Napatay at tilingon ko ang hagdan. Balak na umakit ngunit pinigilan ko ang sarili. I tried to focus again on my messed up paint and let myself get drowned in it, even though I felt so sleepy. Nang hindi ko na makayanan ng antok, humiga na lang ako sa sala at pumikit. Ngunit pagising ko, nasa kama na ako at may kumot na. Pero agad din kumulat ang noo ko na makitang wala naman doon si Tristan. Tila hindi rin natulog sa kama. I lazily get up and even finger comb my hair slowly. I'm a little bit hurt while the thought that he slept with Ashley in the office house. Nagmukbangan yata silang dalawa. Naiinis ako, naghilamos bago bumaba. Umaasang wala na si Ashley pero mali ako. Sa sala pa lang dinig ko ng hagikik nito at mahinang boses si Tristan. I pursed my lips and wanted to shout at them, but it is not cool to do so. Instead, I leaned against the doorway, crossed my arms in front of my chest, and arched my brow as little as I watched them closely. Gusto ko ang umismid na makitang kamay ni Ashley humahagod sa braso ni Tristan. She is still wearing her shirt but not the jeans. Pajama na yun at tingin ko'y kay Tristan pa. Naningkit ang tingin ko na mas magkikikito matapos mapatalon ng bahagya si Tristan dahil sa mantika. Sir, careful! Huwag mo nga awayin yung mantika. Ani pa rito bago muling tumawa ng mahinhin. Sila yatang mag-asawa. Tristan automatically looked at me and even walked towards me while Ashley, on the other hand, raised her eyebrow and leaned sexily on the counter. Hey, good morning. You were in a deep slumber last night. I carried you to our room. Umakma itong halik sa ulo ko ngunit mabilis akong umiwas. I coldly looked at him. I didn't see any reason for him to kiss me in the first place. Baka ginawa niya rin yun kay Ashley kanina. Stop, attorney. Finish your business with your other woman first, then let's talk later. And probably tell me some grounds for the annulment. Ngumisi ako na mapirmi ang labi ni Tristan. Lalo naging matiim ang tingin. Imbes na matakot, tinalikuran ko siya at kinilong ang sarili sa kwarto. Lumabas lang ako nang wala na sila sa baba. Kumain lang pagkatapos ay bumalik muli sa kwarto. Nakakaita rin sa pandinig ang mga hagikik ni Ashley. Kaya nang matunugan kong nakaalis na ito, nagmadali akong bumaba. Nadatnan ko pa si Tristan. Inaayos ang mga painting tools na naiwan ko kagabi. Napaka-unfair mo naman, attorney. Ibalik mo na lang ako sa mansyon kung ganyang hinahayaan mong manatili ang sekretarya mo buong gabi sa piling mo. She slept in the guest room, Pat. We were both busy with that case, so we did not talk that much. Mahinaw ni Tristan bigkas. Hindi mo sure, Mrs. Camacho, I am 100% sure. I do love you being jealous, but then, you are misleading. I will only jump into bed with my wife and not with whoever. Please remember that. Ngumisa si Tristan bago binalik ang atensyon sa canvas. Kinunot ang noon na makitang itim iyon. Bahagyaman akong tinamaan, mas nanaig ang inis ko. Sorry, attorney, but that would never happen. Isa pa, total dinala mo na nandito si Ashley. Baka naman pwede natin kuhanin si Renan bilang gardener. I want to plant some flowers in the front yard, and I guess Renan suits the job well. Imbes mainis ito, umangat pa ang gilid ng labi niya. Renan? Sure, Mrs. Camacho. I will bring your Renan here. Gusto ko sanang matuwa, ngunit ang ngising nakapaskil sa labi ni Tristan. Sinasabing wag akong magdiwang. Renan, ha? He even murmured. Patricia's POV. Kinamagahan kahit duda ko sa ngisi ni Tristan, di pa rin maalis ang ngiti sa labi ko. Kahit lang kumakain ng almusal. What's with your smile? He asked as he put some garlic rice on my plate. Ha? Nilingon ko siya tanging aborido niyang itsurang nasilayan ko. Bawal bang umiti, attorney? Tinaas kong kilay ko na mas lalong kinunot ang noo niya. I won't meddle with your happiness, just make sure I am part of it. Wika ni Tristan. Binaba ang hawak na kubyertas at mahina akong tumayo. My lips parted, and I looked at him with disbelief. Attorney, maybe you forgot that you asked for this mess. The fact that I agree with this without my heart only means that I will never be happy with you. Then I will make you happy. Who's your request again? Renan? Fine.
I will hire the Renan here. Check the garden at 10 a.m. Yun lang ang sinabi ni Tristan bago hinilang coat niya sa sandalan ng upuan at tumalikod. Tuloy-tuloy pang lakad niya palabas ng kusina. Pinagkibit balikat ko iyon. Ano bang inaasahan niya sa kasal na isa lamang kasunduan? Masaya? Silly him for thinking that way. Ang buong pinilit lang mahinog ay hindi masarap. Itong kasal pa kaya? Napailing ako at tinapos lang pagkain. Nilala ko na lang ulit si Renan. My excitement heightened as I remembered his dimple and smile. Gusto ko na siya makitang magbunot ng damo. Nangingiti pa ako naghugas ng mga plato kahit na hindi ko naman alam kung paano. Sinabunan ko na lang at binanlawan. Muntik pang mahulog ang isang plato kaya naman tinigilan ko na lamang at tumakit sa kwarto. Naging ang kasabi kang magpintay bumalik. Kagat ko ang labi ng ayusin pa ang mga gamit. Inakit ko pa sa kwarto ang high-stand chair at naglatag ng ilang bond paper para lang hindi maging makalat ang pintura. When I held the brush, my hands automatically mixed yellow and red. I made orange and dark colors just to satisfy myself that I was making the sunset. Miminsan pa akong hihinto sa tuwing maisip ni Renan at itsura niyang maaladonis. If I could just run away from this marriage and marry him, I would. Mas gusto ko pa yata magbulot ng damo kaysa manatili sa bisig ng isang attorney na hindi ko naman mahal. I don't think staying in this marriage is worth it, especially if your heart is meant for someone you desire. Sa tuwa ko, tingin ako ng tingin sa oras at na mag-alas 10 basta ko nalang iniwan ang pagpipinta at bahagyang nag-ayos ang sarili. I put on pink lipstick and even put mascara on my lashes. Nag-blush on din ako ng kaunti para rosy cheeks. Halos takbuhin ko ng hagdan pababa. Tumigil lang nung hawak ko na ang knob ng pinto. I am even thinking of making snack for Renan. Baka kasi napagod sa biyahe. May kalayuan pa naman ang Zambales. Ilang beses akong huminga ng malalim bago marahang binuksan ng pinto. Mabagal din ang bawat hakbang ko para sana magulat ko ito at mabati ng maayos. I wore my big smile and even tucked my hair into my ear when I was near the garden. But then, my smile automatically faded away when I did not see anyone. Nangunot ang noo ko at mas lumapit pa sa hardin. Wala talagang tao roon. Walang bakas ni Renan. Ilang beses akong lumingon dahil baka nasa ibang parte siya ng bahay o nasa labas pa pero wala talaga. Wala ang amoy nitong natural na pinaghalong pawis at araw. I pouted and felt betrayed. Tristan did not keep his word. Umusbong ang galit sa puso ko at nagmamarch ang pumasok sa loob ng bahay. Agad ko ring hinanap ang cellphone ko. Gusto kong tawagan si Tristan pero hindi ko alam ang numero niya. Hinanap ko pa sa opisina niya. I dialed his number and waited patiently until he picked up the call. You told me at 10 a.m. Renan would be here. But where is he now? Nowhere to be found, Tristan. Ano na? Wala kang isang salita. Napahilot ako sa sentido ko sa sama ng loob. Sabik pa naman ako makita kahit ang inyo lang nito. Pero wala. So he didn't come? I knotted my forehead and got angry towards him. He didn't come or you didn't really hire him? What are you thinking? You have no idea how I am feeling right now. Hinabol ko ang hininga sa galit. Umasa kasi ako tapos wala naman pala. Do you think this is funny? You are an attorney so you should be considerate. Nang matahimik ako ay mas naging tahimik ang kabilang linya. Niwala ko marinig na papel bukod sa mahina niyang paghinga. I was about to spit out another word when he finally spoke. What about my feelings, Pat? Aren't they counted? He lowly asked. Umabang ang labi ko at tumatras nga yatang lahat ng salitang naiisip ko. His feelings? Bakit? Ano bang pakiramdam ni Tristan? Are you seriously asking me to consider your feelings in any way? Tristan, bakit? Anong feelings ba yan? We are out of love and I don't think your feelings mattered. Humalakip-kip ako kahit hindi ni Tristan nakikita. Nakakainis kasi na hindi siya tumutupad sa usapan. Heartless, baby, he whispered, but that didn't make me awestruck. Tumaas pang kilid, gusto ko siyang irapan. Just bring Renan there, then we're good. Matatag kong hiling. I heard him hiss and even heard the loud sound of the ballpen crashing on the table. Fine, I will send a Renan here. I just want to remind you that adultery is a sin. Oh, remind yourself, attorney. Remind also your secretary that adultery is a sin. I mimicked before I ended the call. Sinong tinatakot niya? Ako? Naa. If I can just run away, I will. I smirked as I get back with the vibe. Nangingisi na akong tuloy ang sunset. Maingat at iniiwasan malagyan ng pinturang damit ko. Hindi ko lang matapos-tapos sa kasabikang makita muli si Renan. Naistorbo lang sa tawag ni Tristan. What, attorney? Mataray kong tugon bago binaba ang paintbrush. He sighed and even heard his fingers tapping the table. Have you eaten your lunch? He asked with his soothing voice. Doon ko lang din naalalang hapon na rin at di ako bumaba para kumain. Hindi ako nagugutom.
Napatigil ako matapos marinig ang mura niya at bagsakan ng papel. Renan is already there. How many times do I have to tell you to not starve yourself? I'll go home now, he uttered firmly. Why do I even feel like a father scolding his daughter? For God's sake, I'm just 28. He murmured again but ended the call. Napakurap ako at di naman maintindihan ang punto niya. Pero nang maalalang sinabi niyang nandito na si Renan, naglaho rin ang boses niya sa isip ko. Tumakbo ba ako pababa sa kasabikan? Hindi ko masupi lang ngiti ko na makitang may mga naputol ng handa mo. Kaya totoo nga nandito na si Renan. Mabilis kong sinuklay ang buhok ko gamit ang kamay. Inayos ang damit ko at bagang sinampal ang mga pisngi para mamula. Umiti ako ng malawak at tumakbang na ng tuluyan. Sa hardin para lang muling maistatwa sa nakikita. Ilang beses akong kumarap kung totoo nga ang nakikita ko at nang masigurong totoo nga'y kusang bumagsak ang ngiti ko. Dismayada akong pumikit. Pagmulat ng mga mata ko'y galon pa rin ang nakikita ko. Payat na matanda ang nasa harapan ko. Puti ang buhok nito at medyo malalim ang mga mata. Gusto kong sumigaw ngunit pinigilan kong sarili. Mahinahon na lang ako lumapit kay Lolo kahit ang bigat ng puso ko at naiinis kay Tristan. Lo? Sino nagpapunta dito sa inyo? Tumigil to sa pagputol ng damo at tumayo. Napakamot pa ito sa batok niya. Ay nako ma'am, si attorney pa nagpapunta sa akin dito. Ang sabi matataas na raw po ang damo sa bahay niya. Napakamot to sa ulo niya. Tumango ako ng maliit. Pilit nang umiti. Ano bang pangalan ninyo? Kunwaring tanong ko na lang pero sa totoo lang, gusto kong suntokin si Tristan mamaya. Renan po ma'am. Napangawi ako at napaiwas ang tingin. Renan nga naman ang pinadala pero ibang Renan ang gusto ko. Mang Renan, you can continue that next day. You can go home now. Boses si Tristan. Napaharap ako sa kanya at nasa lubong ang seryoso niyang titig. Nasa akin ang tingin niya kahit pa si Mang Renan ang kausap niya. Sige attorney, uuna na ako. Tumango siya ngunit hindi nilingon ang matanda, kaya tinasan ko siya ng kilay. My hatred for him got fueled again. You are not really true to your words, Tristan. Nismayado pa akong umiling at binalak na lagpasan na siya. Ngunit kagaya kahapon napigilan nitong bewang ko. Gamit ang braso niya. Kiniling niya pang ulot ng liit ang mata sa akin. Didn't I bring your request, Renan? Ngumisi siya. Nabipika akong pumikit ng mariin at malakas na binaklas ang braso niya sa bewang ko. You do know who's Renan I am talking about. Umirap ako at tuloy na siyang nilagpasan. Nagmamadali pa akong pumasok ng bahay kahit alam ko nakasunod siya. Dumiretso ako ng kusina at kumuha ng malamig na tubig sa ref. It's never going to happen that I will give you Renan. I don't know your feelings for him, and I'm not insane enough to let him see you, much less hold you. Mrs. Camacho? Mahinaan ang pagkakasabi ni Tristan, ngunit ramdam ko doon ang diin. Nilingon ko siya at nakitang kalmado pa siyang sumandal sa hambal ng pintuan patungong kusina. Just what, Tristan? You don't have any rights to me. You're wrong, baby. I have all the rights. I branded you as mine with that wedding, and no other man, not even your Renan, will be able to undo it. I can even let him rot in jail now. You won't do that. Leave Renan alone. Tristan, kung gusto mo ako nalang ikulong mo. Nagpupuyos ang damdamin kong nilapitan siya at tinapatan ang titig niya. I will definitely cage you, Pat, and I'm not going to let that Renan touch you or taste you. Kusang binalot ng kabang puso ko at gusto na lamang tumakbo paalis ng kusina. Do not use your bullshits to me. Do not mess with me. Sinamaan ko siya ng tingin pero tila wala lang yun sa kanya. He leant me against the wall and put his other arm above my head. Sinubukan kong kumuwala sa hawak at labi niya pero mas dumiin lang ang mga yon. He stopped when he found me hardly breathing. I can be good to you, Pat, but that doesn't ever test my patience and enjoy the company of other men because I will be no saint. Then he claimed my lips again. He pushed me more against the wall and kissed me deeply. I felt weak. He groaned a little and pushed himself closer to me, eating all of the space in between us and feeling his hard chest on mine. His tongue delved inside, making the kiss much wilder. His lips brushed against my jaws, leaving sensual sweet kisses on my ear. My eyes opened and I realized what we were doing. The heat was still there, but my mind was winning this time. It hit me. He wants dirty things. Sa naisip, mabilis kagad ko siyang tinulak. Marahas na pinunasan ang labi ko. Sa tingin mo ba ganun lang yon? Kiss and make up? I shot him dead glares and pushed him further away from me. Isn't it my right? How come my wife is so hard to touch? He said like as if telling it to himself. I just can't do it. Not now or never. I am not an easy girl, Tristan, and you don't have any right to demand anything from me. You only want this, while I don't. Mabilis akong tumalikod at tumakbo.